Hello, ano? May gawa tayo ngayong wheeling inverter na Ambran. Yan, ESAB. So, lumang-luma na to, kinakalawang na, no? So, try nating subukan o di kaya maayos pa kaya natin to. So, ito yung itsura. Yan, harap. Wala na yung dalawang terminal. Yan yung niya. Body Arc 200. Yan, Body Arc 200. Bali analog type welding to. So, di ko na lang muna papaanda rin to, Bali, bubuksan ko lang yung loob tapos tingnan natin kung anong itsura. So, bali ito yung loob, So, sa itsura pa lang, alam ko na yung design nito. Ang design nito, parang sig-wheel. Matibay din to. Kaso lang, siguro yung gumawa nito, hindi siguro nila alam paano gawin. Pero matibay yung welding na to, sa itsura pa lang. Yan. Yung itsura. Ayun, no. Yan yung isang problema. Kaya siguro inayawan to. So, ayusin natin to. Wala namang problema, maayos naman to. Nung isang ko lang pinoproblema yung terminal connector, pero magawa natin ng paraan yan. So, linisin ko muna to, Tapos balik natin dito sa sa workbench. Kasi madumi, pangit naman linisin muna natin para maganda-ganda yung repair. Bali, ito na yung board ng ESAB na welding machine, So, nakatanggal na yung natin ito, yung sa unahan at saka yung likuran. Pero tanggalin pa rin natin to kasi marami pang sagabal eh. Ito yung button ng bottom plate niya kailangan natin matanggal, kaso yung mga tornilyo masyado hindi na mapit, so kailangan mo ng ply para matanggal. So yan, ito na yun, medyo malinis-linis ng konti, pero ito yung pinaka problema, yan, sabog. So chinek ko na dito yung sa capacitor side, hindi naman shorted, pero yung dito shorted yung mga IGBT. Sana hindi lahat, madami-dami din kasi pagka lahat Okay. So baklasin ko muna ito lang kailangan natin, itong board lang, hindi na natin kailangan to. Tsaka ito pala yung PWM controller ng buong IGBT, nandito na lahat. So yung itsura nito katulad ng sig-weld. Kung napapanood niyo yung una kong video, yung kulay blue sig-weld, ito yung makina na yun. So ito matibay naman ng welding na to eh. So try natin ayusin to. So ito na yung mga sirang parts na trouble ko sa board na to doon. Ang board na to ito yung ESAB ESAB 200. So ang diagram niyan, ito meron din akong diagram nito. Yan, ito yon. So yan. So kung naman doon sa likod, and then at ito yung PWM, tsaka ito yung control na natin, yung isa. So paalala ko lang pala sa welding na to,
Nakikita nyo yung resistor dyan. Ito. Lahat ng IGBT, yan. Lahat ng IGBT may resistor na 2 watts, 4.7 ohms. So dito rin sa taas, meron ding diode at saka meron ding resistor. Yung isang resistor dito nakahang na yan. Yan kasi chinek ko yan isa. Kasi sabog to eh. So itong mga diode bago na yan. So itong resistor papalit pa lang natin dito kasi iano ko muna yung camera no. So ayan ano. So bali susumay natin. Kung dito tayo, lagay natin to tester. Yan. So, kung i-check natin dito, yung isa dito, boto. Yan. Makikita nyo sa tester, 4.7 yan. So, 5.9 na nga eh. So, 5.8. Pero ito yung isa. Yan, open na. So, lipat natin sa auto mode. Ito rin yung resistor, open na rin. Pati ito, yung nakahang na yan na maliit. Open na rin yan. So, ang value ng maliit na yan na resistor, ito. 102. So, 1K. Yan, 1K. Ito yung ipapalit natin dito sa dalawa. So, parating yung tandaan, i-check nyo muna lahat ng pagka ganito, yung maraming resistor na nakalagay sa IGBT. Yung pinaka-importante, yung 4.7 eh. Pero, kailangan nyo pa rin palitan to lahat ng sira dito. Kasi pag hindi nyo pinalitan, hindi tatagal yung IGBT natin kasi open na to eh. Ang diode dito, yun nung pagka itong Zener diode na nagko-control dun sa voltage input nitong natin, IGBT. So bali etong apat na to, na-check ko na to, good to. Bali ito yung dito, ito yung sira. Pakita ko yung isang sira bali open na yan biyak, pumutok. So, tapos ito yung natin, yung driver MOSFET natin. Doon ito yung nagko-control sa papuntang pulse transformer natin, papuntang IGBT. So pinalitan din natin to kaya na-okay na yung signal. Ang kinulang na lang ako dito sa dalawa. Kaya kailangan mapalitan ko yung mga resistor na lang dito. Yung Zener napalitan ko na yan, bago na yan. Yung na lang, yung resistor na lang palitan natin. So ito, tabi ko na lang to, Basta ito yung pinalitan natin. Pero itong apat na bago, hindi sira. Papalitan ko na rin to. Kasi hindi ko na ibabalik to eh. Kasi gamit na kasi to. Pagka ginamit ko pa rin to, tapos naglagay rin ako ng bagong apat din. So hindi ako sigurado kung tatagal ba yung unit kasi nga gamit na to eh. So lahat ng 8 to, papalitan ko ng bago yan. So tabi natin to. So bali scope na lang pala gamitin natin para
Mano natin yung frequency at saka yung signal nito, ano? Signal voltage nito. So bali on natin to. So yan yung scope natin. So dito muna tayo. Bali ang ground pala nitong apat na to, ito at saka dito sa taas. Ito yun magkasama. Yan o. Makikita nyo naman ito. Yan. Kasama yan dito papunta rito. Tapos yung isa naman, yan. Ito rin magkasama. Tapos ito rin magkasama. So ililipat din natin yung ground dito. So naglagay na ako ng ano yan. Nilipat din natin dito. Tsaka dun sa kabila. So unahin muna natin dito, ano. So dito natin lagay. So yan. On natin yung power supply, ano natin, workbench natin. So on natin. Yan. So yan na yung signal natin, ano. So bali okay yung signal natin. Tapos yung ano niya, reference niya ito, 15 volts, 15.7. Frequency is 46. So lipat ulit natin dito. So yan. So ganun pa rin. Same pa rin ang ano nila. Yan. So doon tayo sa taas. So ito yan. So yan. So ganun pa rin. So bali okay na yung ano na signal. So lipat natin dito. So yan. So bali okay na to. So hindi nagbabago yung ano natin, voltage signal natin at saka yung frequency. So ngayon lipat naman natin dito. Dito tayo. Yan, yan. Tapos dito. Ito yung gate. Yan. So ngayon ang reference niya umabot ng 16 volts. Okay lang yan kasi konti lang naman diferensya, 0.7, 0.3 lang naman. 15.7 yung kanina. Yung signal, ganun pa rin. So bilisan lang natin ako kasi umiinit yung IC natin dito. So yan, lipat natin dyan sa kabila. So yan, ganun pa rin. Yan, parehas pa rin. So ngayon, lipat na yung ground dito. Yan. So lagay natin dito. So yan. So same pa rin yung voltage reference. 16.2 na to. Yan, ganun pa rin. Parehas pa rin yung signal waveform nila. Tapos itong panghuli. Yan. So ayan. So parehas lahat. 16.2. Lalaro 46 kHz yung frequency natin. So bali okay na to. So patayin ko na lang kasi baka uminit yung IC natin, masira pa. So hanggang dito muna ako, ano. Bali pagpatuloy ko, yung gagawin ko muna yung harapan muna ng welding machine kasi wala na yung connector. So gagawan muna natin ng paraan. Re-repair natin yun para makalagay tayo ng bagong connector. So bali ito na yung ano, kagagawa lang natin na ano, na ESAB welding machine. So nakita niyo yung una, medyo masyadong madumi. So ngayon medyo okay na, nilinis na rin natin yan. Tapos ang pinagkaiba ng ano, eto, naglagay na tayo ng terminal, dalawa. So hindi lang masyadong kagandahan yan, epoxy ko lang yan. Dib ko nung gamit para medyo maganda. Tapos dito kasi sayang naman pagka pagka sumabit kasi yung ano dito, sumabit sa chassis natin habang umandar, siguro sabog yung mga pyesa pagka ganun. Kaya maigi na lang nating ginawa ng paraan, naglagay tayo yan, magkabilaan yan. So ngayon tinesting ko na to, okay na. So dali papaandar rin ulit natin, ano.
So, ito na, no? Naka-plug in na yan. So, paanda rin natin. Tapos, magsuka tayo ng output kung meron ba. So, switch natin. Yan. Umandar na yung welding. Yan. So, magsuka tayo ng output. So, yan. Meron. 42.3. So, pwede na natin i-testing to sa labas mag-welding. So, sa wakas, naayos na rin. So, ito na yun, ano? Naka-close na yan. So, nagawa na rin natin to yung welding na to. Dami ng ano, alikabok at saka ano. So, yan. Di-deliver na natin to. So, hanggang dito na lang.